So, what's up mga kawaray? Good morning po sa inyong lahat, no? Ngayon, kung bago ka lang sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan i-subscribe at click nyo na din ang notification para ma-update po kayo sa aking mga bagong video na ipopost. Ngayon, i-share nyo din sa mga kaibigan nyo at mga ka-waray din o kahit hindi mga waray. Mag-intro ka naman, walang yan. Ayoko. Hindi ko na. Intro ko na lang ha. Ano magana niya? Ako. Ba't ang init ito? Ano ba? Ang galing din eh. Siya. Hindi galing ako. Po. Yan na po ha. Ating kusunera. Magluluto tayo ngayon ng ano. Ano ba to? Nilaga, sinigang. Sinagang at silaga, pinagsama. Kesha, Nilaga at sinigang daw yung lulutuin ko ngayon mga kawaray yan, no? Mga walang tuot. Yes, tignan mo muna ako ng kape bago mong luto. Tignan mo muna ako ng kape. Sige na, habang nagbablog ka. Pagtimpla ko daw siya ng kape. Sige na. Ayos yan na. Ayos yung magtigas ka. Kaya- Hello? Dahil lang yung pagiging ina mo sa amin. Ina ka. Hello? Yung kape daw. Kape ko. Yes. Kanina pa, pagpasok hindi ko palang narinig. Sige, okay lang. Jess, tignan mo na ako, Jess. Sunod ko vlog ako ng kanila. Malo ko, nakamalo. Ibap. Oh, tignan mo na. Bibiling ako ng wig. Hello. Kala mo naman. Kapawi, sumuli ka makapasok. Ano doon si Ito siya naman? Ano si Ito siya? Kita na siya doon. Manunod. Akin ko lang ito. Baka mali nagkakape. Hindi makita yung hinihiwa ko. Di ba nayuyuko yan? Di nayuyuko. Ano? Di nayuyuko. Yan, ito ka ba? Asan yung mga upuan dito na iba? Ay, pinilas ko. Mga waray-waray. Valer! Ganyan, mag-sign ka muna. Uy, ano, mag-sign ka muna. Okay ka ba? Sige, ano na kasi mamaya yung kanya yan. Alam niya na yung sige. Yan ang kasi. Laki-laki. Tulungan na kami. Ano mga malalaging daga dito? Direct natin. Uy. Doon sa kabila, marami. Siguro din dyan. Walo. Uy. Mga kawaray, alam niyo ba ito kung ano? Uy, ano ba yung pag-iwan nito? Ano, slanting ka? Bilog. Bilog yan. Bilog nga yan, oy. Nabalos yan, bilog yan. Bilog. Bilog daw. Pag-iwan ng ano. Ano tawag nito? Labanos. Parang babae. Bilog. Ba't ganyan ang ipis? Sige, ikaw maghiwa na. Ikaw na, pre! Ikaw na, pre. Bilas naman yun. Madulas pa nung naging magluto to. Ano to? One. Hindi na, try mo na. Madulas to yung labanos. Sige ko na. Hindi naman, no? Hindi ka kasi nakatulog eh. Ito ko lang yun. Yun, naginari nga sa kalaliwatan at ito, yun yung kaaway nila. Tagalungin mo. Hindi pala. Ibig
gising ko, yung away mo dyan. Video niya. Labas lang. Nipis na. Sarap nga yan eh, para yung lasa niya. Pag minuto, lusong na yan. Mamaya ang gagawin ko, may sekreto ko dito. Wala ka na Kalupitan. Oo. Sabado yan ang may ano ko yun. Oo. Guys, ganito po nag-iwan ng laban. Spice lamping, no? Sampo. Labanos, pichay, sitaw. Ano ba yun? Sinabi mo, iba to. Nandun, uminom ka na yung pumasok. Pwede mamaya. Para niya, number. Ano yan? Saan galing yan? Content yan. May kinukuha lang. Dalatin ba itong sibuyas? Madami ba yung nilalagain? Tao mo. Oo. Akala ko si kami. Kaya sabi nila. Sa plan niya. Yeah, ubusin ko na lang ito. Nahiwa. Nabalatan ko na. Hindi na dapat mga camera. Pag-viral naman tayo. Ayaw na. Kailangan pag-viral dyan. Kaya sa kanya. Dami na rin na. Nakalaki na dyan. Oo, kasi halo. Isa lang. Ibababad ko na lang sa tubig. Balir, dumay lang yun. Malag nga. Oo. Hoy. Guys, nagbago yung isip ng mga kasama ko. Sabi niya, magmunggo na lang daw ako. Paano tong singkama? Ay, ano? Yeah. 30 ito eh. Hindi ba to? Labanos? Ano sa munggo? Ay, lipas na ba yung... Ay, hindi ba? Wala sa huli. Hindi itong labanos. Labanos. Ate, pogi. Pakadi. Walang. Walang padi-padi. Huwag ka kumain mamaya, ha? O, ano? Uwi siya kasi nandun nakabang yung ano niya. Kasi ako yung sasawa niya. Ano? Yeah. Uwi yan, ando din sa kasawa. Kaya nga, ulit ko pa kanya dati. Nandun kami nakarelate sa ano. Huwag na akong tanongin ni ano. Wait, Wow. Lada. Uy. Huwag na akong tanongin ni ano. Talaga. Bakit? Wala. Konti lang ba si West? Oo. Konti lang si West. Konti lang. Si West. Ang baunan kasi ibababad ko yung ano, wait time.